welcome to my YouTube channel. Kung bago pa lang po kayo, please like and subscribe. And don't forget on the notification bell para ma-notify po kayo sa mga upload ko ng video, mga baby loves. Ngayon mga baby loves, yung topic natin, kung paano mag-share load sa STC papuntang Pinas, mga baby loves. So, yan ang ituturo ko sa inyo ngayon mga baby loves. Simple lang at madali lang po mga baby love. Sana po ay huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe. Kasi para ma-notify po kayo sa mga susunod ko i-upload ng mga video mga baby loves. At saka marami tayong mga tutorial mga baby loves. So please subscribe and like. And don't forget to on the notification mga baby loves. And please leave the comment for the another tutorial natin mga baby loves. So ngayon pupunta tayo sa recording screen mga baby loves. So yun lang. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago pa kayo, please like and subscribe. And don't forget to on the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod natin na upload na video guys. Ngayon guys, yung tutorial natin kung paano magpasalod sa Saudi STC to Philippines. Una, pindutin natin itong phone call guys. Tapos, i-dial natin ang asterisk 134 number sign, then call natin. So, yan ang lumabas guys. Tapos, i-type natin yung 3 for the country code. Send. Then, yung Philippines is nasa number 13. I-type natin yung 13 guys. Tapos, send. Yan. Tapos, mamili tayo dyan guys kung magkano yung isend natin. 50, 100, 300, 500. Kunyari 50, type natin yung 1. Tapos send. Pag ganyan na yung lumabas guys, type natin yung number sa Pilipinas. Code plus 63, tapos yung number nila guys, kung ano yun, tapos yan. Pagkatapos yan guys, send na natin. So ganun lang yun kadali guys kung paano